Para sa unang detalye po ng ating mga balitang regional. Mayor Belen, tinalakay ang issue ko sa mother and child at iba pang mga problema ng lungsod dahil sa pagadlang sa pitong majority or pagadlang ng pitong majority sa sangguniang panlunsod. Ang detalye ng balitang yan mula kay kapartner Lerna Hernandez. Go ahead, Lerna. Yes, kapartner, tinalakay ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez sa pulong balitaan ang issue ukol sa patuloy na matagal na pag-aproba ng pitong majority sa mga mahalagang proyekto, kung saan personal na naman nagtungo si Mayor nitong Marquez, Sangguniang Panlunsod, upang i-follow up sa mga ito ang kanyang mga project tulad na lang ng mother and child, anti-flood, rescue vehicles, at iba pa. Ipinaliwanag din ni Mayor Belen at City Vehicle Office Attorney Valle ang tungkol sa legality ng lupa na pagtatayuan ng mother and child na dinonate ng kanyang kapatid. Sunshine News Blast! Yung mga mahilig na gumawa ng false news. Ang sinasabi nila, itatayo sa loob ng CSI. Hindi totoo yan. Itatayo doon sa may pantal. Lukaw ito, no? Lukaw. Pantal doon. And then, siyempre, nag-donate yung family ko ng lupa. Di ba? Well, donated na sa DOH. Magpasalamat nga eh. May nagdo-donate. Kasi walang nangyaring land banking during the past mayors. Walang bumibili ng lupa. So, nag-donate kami. Siguro si Atty. Valle, mag-explain din yung mga ibang donation sa Dagupan. Sabi nyo, di ba, iba donated din. Parati nilang sinasabi yung tinatawag na, sabi nila, delikadesa. Have you heard of that? Yung parati yung sinasabi nila, dahil daw galing po yung lupa from the relatives of our city mayor. I just would like to emphasize this. Hindi naman po bago sa inyo na sa iba't ibang LGU, try to examine, iba't ibang LGU, nagdo-donate po ang government officials na sa palagay nila, this is for charity. Binigyan din ni Mayor ang donation na ito ng kanyang kapamilya, hindi anya binibenta tulad ng ginagawa nila. Sunshine News Blast! Ano nang ulit-ulit sabihin yan? Pero masyado ng pambabastos nila. Akala nila yung mga anghel sila na mababait. Bakit hindi nila kinontra yun? Next. Nung nag-donate yung family ko ng lupa for a city hall, ang ganda-ganda, para maging efficient po ang ating city hall sa Dagupan. Siniraan po nila ako ng siniraan, lalo itong si Red at si Win. Hinayaan na namin. Okay, hinayaan na namin. Kung ayaw nila, ito yung city hall. Tingnan mo yung ginawa nila ng city hall ngayon. Ano sabi ng mga tao? Coffee shop. So, ang layo ng difference. Ito mo. Ito, this can only house 9 offices. Hindi lang yun. Kine-question nila, sasabihin ko na rin, kine-question nila, bakit up to now hindi pa tapos? Wait, tinurn over ng contractor ni Brian Lane. Number 1. Number 2, they did not consult with the National Historical Commission. Sa kabila nito, nangako si Mayora at Vice Mayor B.K. Kuwat, minor councilors, na tuloy-tuloy ang kanilang gagawing programa sa kabila ng mga paghahadlang ng pitong majority. Nilinaw din ni Mayor Belen na lupa ng DepEd ang pagtatayuan noon ng hospital na pagtatayuan sa panahon ni dating Mayor Lim, kaya hindi totoo na hinadlangan niya ito. Para sa Diyos at Pilipinas, kung mahal Lerna Hernandez, sa partner mo sa balita at service. Samantala, miyembro ng local drug group arestado sa joint operatives ng PIDEA at sa Nicolas Police Station. Ang detalye ng balita
Mula kay Kapar Vic Tahod, Kapar Vic. Arestado ng miyembro ng local drug group sa San Nicolas, Ilocos Norte sa pamamagitan ng joint operatives ng Philippine Drug Enforcement Agency, Ilocos Norte, Provincial Office PIDEA Info at Ilocos Norte Police Provincial Office Provincial Drug Enforcement Unit o Info PIDEO at San Nicolas Police Station sa isinagawang buy-bust operation. Nakilala ni PIDEA RO1 Regional Director, Director 3, Joel Plaza, ang suspect na isang 57 years old, miyembro ng isang local drug group at residente ng San Nicolas, Ilocos Norte nitong nakaraang Huwebes ng hapon. Nakuha sa operasyon ang 6 na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng white crystalline substance na hinihila ng shabu na may bigat na less 1 gram na nagkakahalaga ng 6,800 pesos at pera na nagkakahalaga ng 235 pesos bilang buy-bust money. Nakadetine na ang suspect at sasampahan ng kaso dahil sa paglabag sa Section 5, Sale of Dangerous Drugs at Section 11, Possession of Dangerous Drugs, Article 2 of RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Act of 2002. Para sa Diyos at sa Pilipinas o mahal, Bigtahol Kaparta mo sa balita at serbisyo. Dagdag pambalita, ITRMC, pinagdiriwang World Patient Day nitong Martes. Ang detalye ng balitang yan mula naman kay Kabar Sheila Balagwer. Sheila. Nakiis ng Ilocos Training Regional Medical Center ang World Patient Day nitong Martes. Ang ITRMC Patient Safety Committee ay nanguna sa World Patient Safety Day celebration ngayong taon. Ito ay nakasense sa temang Improving Diagnosis for Patient Safety. Nakatuon ito sa vital importance ng accurate at tamang oras ng diagnosis para sa mabantayan ang patient's well-being at umunlad ang health outcomes. Bilang dati ng events, nagbukas ang komite ng photo exhibit na nagpapakita ng limang taong ng patient safety accomplishment. Ang hygiene kits at patient safety flyers ay binahagi sa mga pasyente at ang ITRMC package ay pinailawan ng kahil bilang simbolo ng solidarity sa global advocacy. Para sa Diyos sa Pilipinas, mahal Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita Service. Sa iba pang mga balita, libreng pagproseso ng legitimization na handog ni Mayor Brian Celeste isinagawa sa Labinos City Conference Hall. Ang detalye ng balitang yan mula naman kay Kabar Bienberg Gabidya. Kabar Yes, mga kaparta, idinaos itong Miyerkules ang libreng pagproseso ng legitimation na handog ni Mayor Brian Celeste at mahalaang lungsod ng Alaminos. Isinagawa ito sa City Conference Hall sa pangunan ni City Civil Registrar Lovely Miles. Dinaluhan ang nasabing programa ng 43 mag-asawa na benepisyaryo rin ng libreng kasal mula sa lokal na pamahalaan ng Alaminos. Nagpabot naman si Mayor Brian Celeste ng kanyang message of support sa programa sa pamamagitan ni Konsehal Attorney Walter Macaiba, kung saan binigyan diin ang kahalagaan ng legal na pagkikilala sa pamilya. Kakaibat rin na aktibidad ay ang Philippines National ID Registration mula sa Civil Registry Office kasama ang Philippine Statistics Authority. Para sa Diyos Pilipinas, kumahati sa Jennifer Gavinia, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, libreng test the skills training isasagawa sa BPAMO Training Center, Malasiki, Pangasinan. Ang detalye mula kay Kabar Lerna Hernandez. Kabar Lerna. Magsasagawa ng libreng skills training yan. Ang TESDA nagaganapin sa Barangay Gilig, Malasiki, Pangasinan. Ito ay sa pamagitan ng pakikipag-ugnayan ng pamahalaan ng Malasiki sa BPAMO Training Center. Ang mga available na kurso ng pagsasanay ay ang mga housekeeping NC2 50 slots at cookery NC2 50 slots. Bukod pa rito, magkakaroon din ng libreng tested skills training para sa mga susunod na kurso sa pakipag-ugnayan naman ng Malasiki LGU sa 5 hours Technical Training and Assessment Center na matatagpuan sa Basista, Pangasinan. Ito naman ang Bookkeeping NC3, 100 slots, Hero Wellness Massage NC2, 100 slots, at Tile Setting NC2, 100 slots. Ang pagpaparista para sa training slots ay urgent. At first come, first serve basis.
magsadya at magpalista lamang sa Peso Malasiki sa ground floor ng munisipyo at hanapin si Ms. Margarita Henslani o kontakin siya sa 0910-582-9635. Para sa Diyos at Pilipinas ng mahal, Lene Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, Dagupan City Mayor Belen nagpapasalamat sa personal na pagpapaabot or nagpaabot ng tulong ni Senator Amy sa 5,000 kapuspalad na Dagupeños. Ang detalye ng balita mula kay Kaparbian Bergabiña. Kaparbian. Nagpasalamat si Dagupan City Mayor Belen Fernandez sa personal na pagtungo at pag-abot ng tulong ni Senator Amy Marcos sa 5,000 kapuspalad na Dagupeños. Sunshine News Blast. Natutuwa at nagpapasalamat kay Super Ate, si Senadora Amy Marcos, despite na meron siyang session. Humabol din po siya para makita ang ating mga Dagupeños at iparating yung ayuda na tulong po sa kanila. Alam niyo, sa totoo lang, ilang beses na rin siyang bumabalik at pag nakikita ko siya talagang yung mga tao talagang malapit talaga sa kanila. Pinasalamatan naman ni Senator Amy ang Dagupeños sa suporta sa kanyang political career. Handa rin tumulong ang senadora sa problema sa baha ng Dagupan City. Sa pamamagitan ng anya may pondo na ang expanding convergence of the Centenarians Act. Sunshine News Blast. Ang pagbabaha, wini-workout natin si Mayor Belen. Parati namin kinukulit ng DPWH na gawa ng plano kahit paano. Kahit hindi siya nakaalam, hindi siya naka-appropriate, hindi siya naka-plano, talaga pinagpipilitan natin. Asa na ba yun? Si R.D. Ronel Tan ang aming kinukulit. Baka nagdag siya maabot ng maayos at matandang edad na malakas pang katawan dahil yata sa malunggay, sa luyot, bangos at iba pa. Healthy eating, kaya talaga naman matibay. Kaya ito nga, ang nangyari dito, pinupost ko kasi, wala naman halos, iitan lang ang umaabot ng 100 years old na centenarian. Pero ito ay malaking pakinabang sa lola. Nag-uumpisa sa 18 years old, lumalabas na lahat ng mga comorbidity, lahat ng mga sakit, kailangan na ng gamot. Kaya bigyan natin kahit konting pera bilang pagkilala. Nagtatawaran kami para sa bilasang isda itong natawaran namin. Ang sabi nila, 80 years old, huwag naman every year. 80, 85, 90, 95. Kasi kung taon-taon, wala na raw budget. Sabi ko, di mag-upisa tayo muna dyan sa every 5 years. Magbigay tayo kahit 10,000 pesos, kahit anong magkano. Ngayon, nandun na, naka-unlock na sa GAA ang budget ng 2025. Mag-umpisa na yan. Nagpabot din na pasasalamat si Vice Mayor B.K. Kua, Councilor Michael Fernandez at iba pang minority councilors sa mga tulong ni Senator Amy sa lungsod. Sunshine News Blast. Salamat po siyempre kay Senadora Super Ate Amy Marcos dahil po pinaunlakan nila ang imbitasyon ni Mayor Belen at saka ni Vice Mayor Vicky na pumunta dito sa Dagupan City. Kahit nakita natin na maulap, lumipad pa rin sila galing Maynila. Nagbigay talaga sila ng oras bago sila bumalik ko kagad sa Maynila. Pero maganda yung mensahe nila, yung dala-dala nilang tulong para sa libo-libong mga Dagupeño dahil nga ni-request ni Mayor Belen at saka ni Vice Mayor Vicky yung kasabihan na anhin mo pa ang pag-ibig na wagas kung walang pambili ng bigas. So maraming salamat po kay Senadora Amy sa ayuda na binigay po nila na talagang kinakailangan. Saad pa ng Mayor malapit sa puso ng kapuspalad na Dagupeños si Senator Amy. Para sa Just Premiums, kumati si Vian Vergabiña, kapatid mo sa balita at serbisyo. Para sa huling detalye ng ating balitang regional, DAR La Union at LGU San Gabriel nagsalip puwersa para sa BLFED Processing Center. Ang detalye mula naman kay Kaparabik Taod. Gorwick.
Nagsanagpuwersa ang Department of Agrarian Reform, La Union at Local Government Unit ng San Gabriel para sa Village Level Farm Focused Enterprise Development Project. Nagpahayag din ng suporta sa proyektong ito si San Gabriel Mayor Lani Carbonell para sa VLFAED project. Ang VLFED ay ilalaan para sa kapisanan ng mga kababaihan para sa kalusugan at kapaligiran tungo sa Kaunlaran Incorporated. Binigyang diin ni Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 o PARPO 2, Christian Castillejos Sagitan, sa SOFOR ang kahalagahan ng collective effort upang matiyak ang tagumpay ng proyekto. Nakiisa rin sa konsultasyon at pagtalakay ng mga hakbang at requirements ang mga representative mula sa Department of Trade and Industry, Technical Education and Skills Development Authority, Food and Drug Administration, Office of the Provincial Agriculturist, Punong Barangay ng Lipay Sur, mga miyembro ng K5 at LGU San Gabriel ng VLFED project implementation. Inaasahang ito ay makakapag-contribute sa economic growth at development ng San Gabriel at makalapit ng komunidad nito para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal bigtahod ka partner mo sa balita at serbisyo.